Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Roadworthiness inspection para sa mga sasakyan mandatory na muli sa ilang bahagi ng Central Luzon. 4 Chinese nationals patay sa anti-drug ops. 262 million halaga ng shabu na recover ng mga otoridad. Quarantine restrictions sa Bulacan bahagyang niluwagan kasabay ng pagbaba ng bilang ng COVID-19 cases. At mga MSME pwedeng mag-avail ng soft loans para 13-month pay ng kanilang mga empleyado. Magandang gabi karehiyon, ako si Sonia P. Soto. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Mandatory na muli sa ilang bahagi ng Central Luzon ang roadworthiness inspection para sa lahat ng mga magpaparehistro ng sasakyan sa Land Transportation Office o LTO. Pero ayon kay Senator Grace Poe, Chair ng Committee on Public Service, hindi raw ito makatuwiran sa ngayon dahil sa limitadong bilang ng mga inspection center. Nakahanda raw ang mambabatas na usisaing muli ito sa budget deliberation ng LTO at ng Department of Transportation. Narito ang report. Isa sa mga requirements sa vehicle registration sa Land Transportation Office o LTO ay ang taon-taong emission testing. Pero ngayon, ramdam ng ilang manggagawa ng Private Emission Testing Center o PETC ang tumal ng dating ng kanilang mga kliyente. Ang dahilan, mandatory ng muli ang urong sulong na roadworthiness test requirement ng LTO dito sa Pampanga. Malaking kawalan po, lalo na ako may pamilya. At yung dati namin mga kliyente, na kung saan dito lang po nagpupunta at madaling pagtitest ng sasakyan, nawawala na po sa amin. Si Syra Samson, encoder sa Emission Testing Center, hindi lamang ang reklamo nila mga manggagawa na namimiligro na mawala ng kabuhayan ang idinadaing. Maging ang mga motorista umanong muling inuobliga na pumila sa limitadong bilang ng mga PNBIC dito sa Pampanga. Sa amin po kasi marami po kaming customer na nagrereklamo dahil sa tagal po ng pila sa PNBIC po. Kaya sana po kung kami po ay pare-parehas naman na private emission, dapat po pantay-pantay din po sana yung mga pumapasok po. Ang muling implementasyon na gawing mandatory ang roadworthiness inspection ay sa bisa ng memorandum na ibinaba ni Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Edgar Galvante na may petsang October 6. Dito nakalagay ang subject na Implementation of the Motor Vehicle Inspection and Registration System o MVIRS, Module of the Land Transportation Management System o LTMS. Ikinakatwiran ng LTO na LTMS ready na ang IT system sa ilang district office ng LTO at nakaposisyon na ang Geographical Area of Responsibility o GAOR na sumasakop sa kada district office ng LTO sa Central Luzon. May 3 PNBIC na sakop ang 5 LTO district office sa Pampanga. Ito ang mga sumusunod: Quick Vehicle Inspection Services, Check O2 Motor Vehicle Inspection Services, IC60 Motor Vehicle Inspection Services. 2 lamang ang PNBIC naman sa Nueva Ecija, nasakop ang 5 LTO District Office. Ito ang mga sumusunod: 5S Auto Care Incorporated, Jubila Motor Vehicle Inspection Center. Isang LTO District Office naman ang sa May Kawayan, Bulacan. Ito ang Santa Clara Realty and Management. At isa sa Zambales, nasakop ang Olongapo LTO District, ang Autotech Automotive Testing and Emission Testing Center. Sa naturang memo, tanging ang mga truck o lampas sa 4,500 kg na vehicle ang dadaan sa visual check ng LTO o sa mga PETC at optional naman sa mga tricycle. Gayon na rin sa mga lugar na wala pang available na PNVIC. Kinumpirma naman sa isang text message ni LTO Region 3 Eduardo de Guzman na lehitimo at epektibo na ang nakuhang dokumento ng CLTV News. Ayon kay Senadora Grace Poe, Chair ng Senate Committee on Public Service, kahit hindi na umano issue ang halaga o presyo ng serbisyo, ang haba ng pila dahil sa limitadong bilang ng PNBIC ay hindi convenient sa maraming motorista. Ang problema naman, Paolo, di ba?
iilan lang yan sa buong Pilipinas. So sabihin na natin, yung mga kaibigan namin sa Pangasinan, yung mga kaibigan namin sa La Union, mismong mga nasa Davao, nagrereklamo, bakit kailangan makipagsiksikan dun sa ilang mga lugar na merong PMBICs. Hanggat kasi hindi nila natutugunan ang pagdami ng mga centers na yan, delikado unang-una, dapat nagsa-social distancing pa tayo, di ba? Tapos, pangalawa, yung tanong na, paano niyo pinili yung mga operator na yan? Diskumpiyado rin ang senadora sa muling implementasyon nito dahil limitado lamang daw sa kasalukuyan ng mga operational na PNBIC sa bansa at bakit pinagpupumilitan itong i-roll out. Dapat bigyan nila kami ng pag-aaral na ano ang komportableng number of PMBICs bago natin ito gawing regular policy. Sa nakatakdang budget deliberation ng Department of Transportation at Land Transportation Office sa Senado, sinabi ni Senador Poe na muli itong kukwestiyonin. Anya kung hindi natigatig sa naibabang resolusyon ng kanyang komite ang DOTR sa pagkwestiyon sa legalidad ng programa, sa paghingi naman ng budget anya ng DOTR at LTO ay kailangang maidepensa ng mga ito kung bakit naipasa ang serbisyo na dapat gobyerno ang namuhunan at hindi ang pribado. So, pagpunta nila sa Senate, I think in the coming 3 weeks, magkakaroon kami ng budget hearing kasi patatanong namin sa kanila bakit nagkakaganito at kung pwede ay ilagay nila in writing na hindi muna nila ipapatupad ito kung kukunti lamang ang centers o isa lang ang center sa isang probinsya. Pag hindi nila ginawa yun, suspetsya ko, hindi lamang ako, kundi yung mga kasamahan natin sa Senado, haharangin ang budget nila. Ngayong buwan ng Oktubre ay isasampa naman ang petisyon na kumukwestiyon sa legalidad ng PNBIC ng mga grupo ng ilang motorista at ang Clean Air Act Movement of the Philippines o CAMPI. Ayon kay Senador Poe, ang diskurso ng mga ito ay gagamitin din ng Senado sa muling pagsalang ng DOTR. Pero prepared na po yung petition against this, yung sa PMBIC po sa ginawa ng DOTR. At ipaalam po namin sa inyo right away kapag nakapag-file na po kami. Opo, sir. Kung maaari po, sana bigyan mo ng kopya ang aming tanggapan nung inyong ipafile na kaso para ito po ay magamit namin din basihan para pag tinanong namin ng DOTR sa hearing nila, makatulong po itong mga impormasyon na makakalat ninyo. Paulo G. Santos, CLTV News. Patay ang 4 na Chinese drug personalities sa ikinasang anti-illegal drug operation ng mga operatiba ng PIDEA, PNP at AFP sa isang subdivision sa Angeles City. Nakumpiska rin sa lugar ang higit 260 milyong halaga ng shabu. Ang detalye ng balitang yan ihahatid ni Rainiel Powell. Hindi na nagpahuli ng buhay ang 4 na Chinese national sa mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency, Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines sa isang bypass sa Angeles City, Pampanga. Nasabat sa kanila ang 38 kilo ng pinaniniwalaang shabu na nagkakahalaga ng 262 million pesos. Nahuli ang mga Chinese citizens sa Punta Verde Subdivision sa Barangay Pulong Kakuto dakong alas 10 Lunes ng umaga. Nakilala naman ang mga napatay na sina Kai Yabing alias Kai 29 anyos, Erboque alias Payat 24 anyos, Huang Gidong 43 anyos at Wu Yuan Shen 40 anyos. Nakumpiska rin sa kanilang 4 na kalibre 45 na baril na kanilang ginamit sa pakikipagbarilan sa mga sumalakay na operatiba. Samantala, pinuri ni PNP Chief Guillermo Eleazar ang matagumpay na anti-illegal drug operation. Ang 4 na big-time Chinese drug dealers ay nag-ooperate umano sa NCR at Region 4A. Dagdag pa ni Eleazar ang mga napaslang na sospek ay may ugnayan kay Basher Bangon, leader ng Basher Drug Group na napatay ng PIDEA sa isang shootout sa Cavite noong September 9. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, quarantine restrictions bahagyang niluwagan kasabay ng pagbaba ng bilang ng COVID-19 cases. At Secretary Vince Dizon nagbitiw bilang Presidente at CEO ng BCDA, manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
This program was brought to you by Shore 360. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihit. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin, nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bawat boto ay mahalaga dahil ito yung pagkakataon na pantay-pantay ang tingin sa bawat Pilipino. Ito yung pagkakataon na pantay-pantay na may karapatan tayo para ihalal yung mga gusto nating manungkulan sa gobyerno. Ang hindi pagboto ay pagsasantabi ng isang karapatan para maihalal nga natin yung mga nararapat na maging opisyal ng gobyerno para makapili ng mga susunod na mga leader na mamumuno sa ating bansa na mayroong vision para maging maayos nga yung panunungkulan o yung isang administrasyon. Kung gusto niyo pong baguhin na yung buhay niyo at magbago na yung ekonomiya ng bansa, ito na yung pagkakataon para magparehistro tayo at bumoto para sa magiging tamang liderato ng bansa. Rehistrado na ako para bumoto. Ikaw!
Nagbabalikan si LTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Balik general community quarantine na ang lalawigan ng Bulacan, pero paalala ng Provincial IATF, patuloy pa rin ang implementasyon ng samut-saring health protocols upang maiwasan ang COVID-19 transmission. Umaasa naman ang provincial government na sa pagluwag ng quarantine status ay makakabawi na rin ang ilang nagsara at naluging negosyo. Si Reniel Pawin ang may balita. Simula October 18 hanggang katapusan ng buwan, balik na sa pinakamaluwang na quarantine status ang probinsya ng Bulacan. Nagpalabas na rin ang Executive Order No. 41 Series of 2021 ng provincial government kung saan pinaalalahanan ng mga Bulakenyo na tuloy ang pagpapatupad ng mga health protocol. Hindi pa rin maaaring lumabas ng bahay ang mga residenteng below 18 years old at above 65 years old. Pwera na lang kung para ito sa pagbili o pagkuha ng essential goods and services. Pinahihintulutan naman na ang mga outdoor non-contact sports at pag-eehersisyo. Para naman sa mga eligible venue establishment na magsasagawa ng pagtitipon, 50% capacity lamang ang papayagan. Ayon sa Provincial IATF, patuloy pa rin magpapatupad ng granular lockdown sa mga barangay o lugar na makikitang tataas ang COVID-19 cases. So sa pamamagitan po nito ay nababalansin natin ang public health at ang pag-andar ng ating ekonomiya. Hindi na natin isinasara ang buong lalawigan o bayan, bagkus ay tinitinan kung saan may clustering of cases at doon naghihigpit. Umaasa umano ang provincial government na sa gumagandang COVID situation sa lalawigan ay muling makababawi ang mga nagsara at naluging negosyo. Ay nakakalugod pong isipin na nakapagtala tayo ng mahigit na 7,000 bagong negosyong nagparehistro sa taong 2020-2021. Bagamat may mga naapektuhan pa rin trabaho at mga ibang negosyo, ay nagawa pa rin na makabangon tayo sa pamamagitan ng mga bagong nagninegosyo. Sa kasalukuyan, Bulacan pa rin ang pinakamaraming naitatalang COVID-19 cases sa buong Central Luzon. Nito lamang October 18, 107 new cases ang naitala sa probinsya. Ang kanilang confirmed COVID cases umabot na sa 81,584. 1,360 ang namatay at 78,990 ang gumaling na. Reniel Pawid, CELTV News. Nag-resign na si Testing Czar Vince Dizon bilang Presidente at Chief Executive Officer ng Bases Conversion Development Authority o BCDA. Ito ay isinapubliko sa katatapos na hearing ng Senate Committee on Finance kung saan tinalakay ang panukalang budget ng BCDA para sa 2022. Ang detalye ng balitang yan tinutukan ni Reniel Pawid. Naghain na ng irrevocable resignation si Secretary Vince Dizon bilang President and Chief Executive Officer ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA. Naungkat ang usapin ng sumalang sa pagdinig ng Senado ang mga opisyal ng BCDA para sa taunang budget ng ahensya. Sabi ni BCDA Executive Vice President Eileen Soza na ipaabot na ang resignation letter kay Pangulong Rodrigo Duterte. Epektibong nasabing pagbibitiw noong pang-October 15. Subalit hindi lang agad na isapubliko. The resignation letter of President Vince Dizon to the President has an effectivity date of his resignation on October 15. I think it was an irrevocable resignation. I see. Okay. But he will stay in the cabinet, Mr. Chair. Yeah, I understand he's staying on as sa IATF. For the anti-COVID efforts of the government. Okay. Gayunman tiniyak ng National Task Force Against COVID-19 na hindi maapektuhan ang kanilang trabaho sa pag-alis ni Dizon sa BCDA. Maliban kasi sa pagiging pinuno ng BCDA, siya rin ang testing czar at Deputy Chief Implementer ng National Task Force Against COVID-19. Bago pa ang COVID-19 pandemic, itinalaga si Dizon bilang Presidential Advisor for Flagship Programs and Projects. Naging malaki rin ang ginampanan niyang papel sa hosting ng bansa sa 30th Southeast Asian Games. Si Dizon ay nagsilbi bilang consultant ni Senate Majority Leader Alan Peter Cayetano at Chief of Staff ng yumaong si Senator Edgardo Angara. Reniel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ang kandidatong si Christian Halili
na tumatakbong Vice Mayor ng Mabalacat City, Pampanga. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Ako po ang inyong lingkod, si Manong Willie Dar, mula sa Kagawaran ng Agrikultura. Akin po kayong inaanyayahan na tumutok sa Agri-Balita, Central Luzon, dito sa CLTV 36 upang maging updated sa mga balitang magsasaka at mangingisda. Tuwing Lunes naman, sa ganap na alas 10 ng umaga hanggat alas 12 ng tanghali ay mapapakinggan ang Ani at Kita sa Agrikultura sa RW 95.1 FM kung saan ay ating binabahagi ang mga bagong kaalaman sa agrikultura. Patuloy na makilahok sa mga programa ng Kagawaran ng Agrikultura upang ating makamit ang masaganang ani at mataas na kita para sa lahat. Maraming salamat po. Our superheroes don't wear capes. Some of them wear headsets. Some of them wear scrubs. Some of them wear hoodies. Some work in offices and some at home. Everyone wears a smile. If you are conscientious, focused, and willing to give an opportunity a go, we want you. Join the superheroes of Shore 360. Apply at jobs360.com.ph. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Banlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Pinagkakatiwala ang puwersa sa lokal na pagbabalita. Kabalikat sa serbisyo publiko, kakampi ng mamamayan ng Central Luzon. Ito ang CLTV News and Current Affairs. Para sa mga taong kusang nilet go, no, yung kapangyarihan nila para bumoto, hindi kasi nila nare-realize na para sa kanila, parang hindi makapangyarihan yung isang count, yung isang boto. No, pero habang dumadami ang mga ganito na nag-iisip,
lumalakas yung kapangyarihan ng hindi dapat manalo. Kasi hindi naboboto yung dapat manalo. Hindi naboboto yung tama at yung totoong may malasakit, yung totoong may kakayahan at yung totoong maaasahan. During martial law, almost 20 years tayo na hindi nakaboto. Maraming mga buhay, no, at kaginhawahan, kaligtasan ang nasakripisyo para lang maibalik sa atin yung demokrasya. Voting is one of the simplest way on how to exercise democracy. I will exercise my right and my power to vote para may say ako sa kinabukasan ko kasi buhay ko yung nakataya. Kino naman mo, ngemi kibalo kinpeka pa mo sumpamangan kay Mabilo Gayato, ameni Batanketi Syudad Angeles, Pampanga. Ing metong kareng sangkan ot ing Kapampangan, balo daray sabla ang mga galing la karaskin pa magluto. O balo yun ano na nga malwan ko. Wise to ka, ing Kapampangan's Pride Assisi. Inya asin, vetchin, larang inanis, dildak kapaminta, ning nangate na ning manok, sibuyas, ampo pang ning nangaligang babi. Tataran na yung babi sa kami, gogo kayabe na ning nangate na ning manok. Bulos mo yung dakala sibuyas, kay bat pulisan may mantikilya ingkekang sizzling plate. Tsaka may bulusing sisig. May kakaliwan ni kalamunding ang Nagbabalikan CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Matapos mabigong masungkit ang mayoral post sa lungsod ng Mabalacat noong nakaraang eleksyon, muling tatakbo ngayon bilang Vice Mayor si Christian Halili ng Mabalacat City. Taong 2016, nang huling manalo sa eleksyon si Vice Mayor Christian Halili matapos walang lumaban sa kanya. Sa parehong taon, nahalal din siyang tagapangulo ng Vice Mayor's League of the Philippines, Pampanga Chapter. Sa muling pagtakbo ni Halili, makakasama niya ang kanyang matagal nang naging katambal na si dating Mayor Marino Boking Morales. Upang higit natin siyang makilala at malaman ang kanyang mga programa at
punto de vista kaugnay ng iba't ibang issues sa lungsod ng Mabalacat. Makakasama natin ngayon dito sa kilalanin ng kandidato segment si Christian Halili, dating Vice Mayor ng Mabalacat City na muling tatakbong Vice Alcalde ng siyudad ng Mabalacat. Magandang gabi po sa inyo, Vice Mayor Christian Halili. Magandang gabi po sa inyong lahat, lalo na po sa atin kasama dito. I hope you don't mind po, Ate Sonia. Sa lahat po ng nanonood ng programang ito, lalong-lalo na po dito sa ating mga kasyudad dito sa Mabalacat. Pinapabot ko po ang aking pagbati sa inyo. Maraming salamat ho sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon sa inyo, Vice Mayor Halili. Sir, ilang taon ho ba kayong nanungkulan in total at ano yung mga positions ninyo sa lokal na pamahalaan ng Mabalacat sa mga nakaraang taon? Ako po ay nagsimulang kumandidato noong 2004. Kumandidato po tayo bilang konsihal ng bayan at tayo naman po ay pinalad na manalo noon. I was 24 years old nung muna po akong kumandidato. And then noong 2007, muli po akong kumandidato ng konsihal hanggang natapos ko po ang termino ko hanggang 2013. Pagdating po ng 2013, kumandidato po ako bilang vice-alcalde ng siyudad ng Mabalacat at matagumpay ko naman pong naipanalo ang aking laban. Pagdating po ng 2016, ako po ay kumandidatong muli bilang vice-alcalde ng Mabalacat at sa unang pagkakataon po sa kwento ng politika dito sa siyudad ng Mabalacat, ako pa lang po ang kandidatong hindi nagkaroon ng kalaban dito sa siyudad. Bagamat 4 po ang kumandidatong mayor noon, wala pong lumaban sa atin sa pagka-vice-alcalde. Swerte, no? Vice, nasa lahi nyo ba yung politika? May namanay nyo ba yan sa inyong ama na dating alkalde din? Pwede nyo bang ikwento kung paano naging relasyon ng inyong ama sa inyo at kung bakit kayo nahikayat na pumasok sa politika? Alam po ninyo, napakalaking bagay po ng impluwensya ng ating namayapang ama na si dating Mayor Fred Halili na naging alkalde po dito sa siyudad ng Mabalacat o bayan pa lang ng Mabalacat noon sa loob ng mahigit 20 taon. Ang aking pong ama ay naging busboy, naging showshine boy dito sa Clark. Dahil sa kanya pong pagsusumikap at pag-aaral, pinalad po maging mayor ang aking ama. At pagkatapos po noon, nakakalungkot man pong sabihin, nung magsisimula na po akong mag-file ng candidacy po noong 2004 para sumunod sa yapak ng aking namayapang ama, nawala po siya. Namatay po siya ng February 13, 2004, same year po pagkatapos po mag-file. At pagkatapos po noon, pinalad po kaming dalawa ng aking tiyuhin na si dating board member Tars Halili, kaya lang po nawala na rin po ng mayapa na. At ako po ngayon ang natira sa pamilyang Halili na nagpapatuloy sa kanilang legasiya at nagseservisyo dito po sa ating syudad. Okay. Wala ho kayong ibang mga kamag-anak na Halili na nakapwesto o tumatakbo sa halalan? Dito po sa Mabalacat, wala pong ibang Halili na kumakandidato kung hindi lang po ako. Pero yung pinsan ko po na isa ay kumakandidatong konsyal pero sa San Fernando. Oo, si Reden Halili. Opo, kamag-anak niyo pala siya. Okay. Kayo ay nagbabalik bilang Vice Mayor ng Mabalacat City at ang katandem na naman ninyo ay si Mayor Boking Morales. Pwede bang malaman namin yung inyong pagiging sanggang dikit? Bakit ba kayo close na close ni Boking Morales? Sa totoo po niyan, Ate Sonia, sa mga hindi po nakakaalam, mula po nung kumandidato ako from 2004 to 2010 sa aking pagiging konsyel, kailanman po hindi ko nakapagpito si Mayor Boking Morales. Nung ako po'y kumandidatong vice-alcalde ng 2013, hindi ko rin po kapagpito si Mayor Boking Morales. Nanalo po ako na magkaiba ang aming partido. Pero nung ako po ay nailuklok sa katungkulan, ang sinabi ko po sa aming mga kasyudad, Ate Sonia, ang sinabi ko po, kalimutan na ang politika. Panahon na ng paghihilom dahil ang politika ay pansamantala lamang. Ang importante ang pagsaserbisyo sa ating mga kasyudad. Isang tabi natin ang politika. Sinabi ko rin po noon
na sa mga taong hindi bumoto sa akin, pwede niyo po akong lapitan, hingan ng tulong, dahil hindi lang naman ako Vice Mayor ng mga bumoto sa akin. Sabi ko, Vice Mayor ako ng siyudad ng Mabalacat. Lahat po ng ating mga magagandang panukala noon, lahat ng mga programa nating magaganda sa bayan, nakita po natin yung mga vision ni Mayor Boking Morales dito sa siyudad ng Mabalacat, kung saan po nagkaroon ng magandang relasyon para kami magkatulungan sa kanyang mga magagandang programa. Kaya po noong 2016, kumandidato po ako muli, ay ginawa po akong guest candidate ni Mayor Boking noon dahil wala po akong kalaban. At pagdating po ng 2019, makikita naman po natin ang kababaan ng loob ni Mayor Boking at pinagbigyan tayo. Kahit po na qualified siya, more than qualified siyang tumakbong mayor ulit noon. Nagbigay daan siya tumakbong vice alcalde para pagbigyan ng ating kandidatura para maging alcalde ng siyudad ng Mabalacat. Ngunit po alam na po ninyo, hindi tayo pinahalat sa ating naging laban. At kaya po ngayon, ang aming pagbabalik tambalan ay nagpalit po ang posisyon. Same vision, same goal, yung mga aming pong hatikain sa Mabalacat para maipagpatuloy yung magagandang programa na nasimpulan ni Mayor na kung saan mula ng konsyal hanggang naging vice alcalde po ako ay sinuportahan po namin. Okay. Vice Mayor Halili, merong konting chismis, ano? Nabalitaan ko lang at nabasa ko din sa isang sulatin, pero matagal na Parang I just felt that I needed to ask you this. Noon daw 2016, parang you had the opportunity, may nag-udyok sa inyo na labanan ninyo si Mayor Boking Morales, pinatatakbo kayong mayor. I just don't remember sino, no? Pero hindi kayo tumuloy. Was your decision based on your friendship? Yung tambalan ninyo, yung pagiging magkasundo nyo? Ano ang naging dahilan? Bakit hindi kayo sumuong kung totoo man na may nag-udyok sa inyo na labanan ninyo si Mayor Boking Morales noong 2016? Well, sa totoo po niyan, sa akin pong nagiging panunungkulan at aking pamumuno bilang presiding officer ng siyudad, kailanman po ay sinasantabi ko ang mga personal na relasyon. Sa totoo po niya, Mayor Morales, ninong ko po siya sa kasal. No? Pero nakita niyo po, naging ninong ko si Mayor Boking 2007. Hindi kami naging magkapartido. Pero nung panahon po yun, dahil nakikita ko po na magaganda pa rin yung mga programa, magaganda naman ang pagsiservisyo ni Mayor Boking. Yung kanyang vision, long term po yan Yung vision niya for Mabalacat is to see Mabalacat as next Makati North of Manila. Long term po yung kanyang vision. Ako naman po noon, hindi po ako kumandidato dahil unang-una first term ko pa lang po as Vice Mayor sa Mabalacat. Alam naman po ninyo, Ate Sonia, sa politika, pag first term ka, tumakbo ka kagad, ang sasabihin nila, nagmamadali, kaya hindi sinuwerte. Pag tinapos mo naman po ang term mo, ang sasabihin nila, naku, napasobra siya sa hinog, hindi na tumakbo. Kaya sinabi ko po sa sarili ko, hindi muna ako magmamadali, hindi ako magpapasobra sa hinog, tamang-tama lang hanggang second term. Kaya lang po, hindi tayo pinalad sa laban, yun po ang nangyari sa atin. Meron pong mga nag-udyok sa atin para kumandidato sa laban, pero kamukha po ng aking mga nagiging desisyon sa politika, ako po ay nagdadasal kung ano ang aking magiging desisyon. Kinukonsulta ko po ang aking asawa, pamilya, mga leaders, aking pong mga kasyudad, bago ko po gawin ang aking desisyon. Karamihan po noon, ang sinabi po nila sa akin ay hindi pa napapanahon ng ating pagkandidato bilang alcalde. Kaya sumunod po ako sa ating mga leaders kung anong pinanong. Yeah. Vice Mayor Halili, can you describe to us yung specific na karakteristik o katangian ng naging papel ninyo sa administrasyon ni Mayor Boking bilang Vice Mayor? Sabi nyo nga, hindi naman kayo magkapartido, although personally, meron din kayong relasyon kasi ninong niya siya sa kasal. At sinasabi nyo nga, hindi nagiging hadlang sa inyo kung di man kayo magkapartido. Kapag nakaupo na kayo, ibinibigay nyo yung kooperasyon nyo at respeto bilang parehong halal ng taong bayan, no? na mayor at vice alcalde. Sa maraming pagkakataon, may mga vice alcalde na hindi kasundo ang mayor dahil sa paghahangad na maging mayor. Okay? Pero ang vice alcalde,
kahit na sabihin natin ang pangunahing tungkulin niya ay presiding officer. At ang pagkakasunduan nila ay executive legislative agenda, ano? Kasi kailangan meron kayong synchronized, no? May alignment between the executive and legislative agenda for any administration to succeed at para naman makinabang ang taong bayan. Hindi ho tama yung nag-aaway yung mayor at vice mayor, sanggunian, kalaban yung mayor pagkat ang nagsasuffer yung taong bayan. Pero meron kayong oversight functions. Halimbawa na ho, dahil napakatagal na alkalde ni Mayor Bokeng, maraming mga observers, meron siyang katunggali, merong mga nagmamasid na nagsasabi na yung napakatagal ng nanunungkulan na alkalde tulad ni Mayor Bokeng, kailangan may tagapagbantay din yan. At yung tempering na yon, yung pagbabantay na yon, yung pagbabalanse na yon is expected of the sanggunian, specifically the vice mayor who presides the Sangguniang Panlunsod. Can you tell us exactly kung paano nyo po in-exercise ito? Well, ganito po yan, no? Ang isang vice-alkalde, minsan po nagsisimula ang problema nila ng mayor. Once na pag-umupo sila, nagsisimula ang kanyang ambisyon, wala na siyang makikitang maganda sa mga programa ni mayor. Pero once na naging submissive siya at nakikinig siya sa kanyang mga nasasakupan at pinag-aaralan niya ang lahat ng mga programa ng kanyang alkalde at alam naman po natin na mapapakinabangan at magiging makakatulong sa ating syudad, tayo po ay sumasang-ayon dyan. Kailanman sa amin pong panunungkulan kasama ang mga sangguniang bayan ng panahon namin, pagdating sa kapakanan ng ating mga syudad, mga kasyudad, never po namin kinokompromise yan. Kami po ang oversight function namin noon. Yung mga budget, pagdating po sa paggawa ng budget, sa mga proposal ni Mayor, ng mga sangguniang panlunsod yan. Yan po ay nire-refer sa bawat committee. Minsan po pag masyadong sensitibo yung mga request, nire-refer po sa committee anbang. Ibig sabihin po pag na-refer sa committee anbang, kami na po lahat yung nagdidinig sa hearing. Pinapatawag po lahat ng mga pinapatawag po ang budget officer, ang treasurer, lahat po dumadaan sa masusing pag-aaral lahat ng request ni Mayor. At napakaganda po ng relasyon ng legislative and executive during that time. Pagkikita mo po yung humility ni Mayor Bokeng Morales. Kahit siya ang alkalde noon, pag pinatawag namin sa kanya, nagsasubmit si Mayor sa legislative inquiry. Pagka pinag-uusapan namin itong kanyang mga nagiging programa, minsan hindi po lahat na pinapasok niya isinasangayunan namin. At pinapakinggan naman niya kung ano yung aming mga suggestion, ang sinasabi namin, hindi makakaganda ito, hindi ito pakikinabangan ng tao. Si Mayor naman po, nag-meet kami sa halfway. Sumusunod po si Mayor, nakikinig naman siya sa amin. So lahat po yan binabalanse namin. Lahat po yan chine-check po namin. Kaya lang po, naging pagkakaiba lang. Kaya minsan, nakala ng ating mga kasyudad, laging sumasang-ayon ng sangguniang bayan dahil hindi namin binubukas yung mga negotibo dahil hindi po kami namumulitika. Pwede naman pong magingay ng panahon na yun, pero hindi po namin ginagawa yun. Ang nalalabas po natin sa ating mga kasyudad, yung natapos at positibong resulta na naming napagkasunduan at papakinabangan ng ating mga kasyudad. Kamukha po nagkaroon tayo ng Mabalacat City College na pinagkikinabangan ng ating mga kabataan na nahihirapang ipagpatuloy sa mahal na universidad ang kanilang kolehiyo. Meron po tayong City College. Noon po, pag nanganganak yung mga kababayan natin dito, namumroblema po sila. Problema pa nila pag nanganak po sila. Nagiging biro nga po minsan ng mga politiko, hindi naman sila kasama nung ginagawa yung bata, pero pag iluluwal na, kasama na yung politiko. Kaya naisipan po namin itayo yung mga birthing stations na tinayo po ni Mayor. Nagkataon lang po ngayon, nasara po yung ibang birthing stations. Ngayon po, nagkaroon tayo ng hemodialysis center para po makatulong dito sa mga nagdialysis natin mga kasyudad. Alam naman po natin, once na nagdialysis ang isang tao, kahit gaano ka pa kayaman, kahit gaano pa karaming nariyarin mo, mauubos lahat yan. Kaya naisip po lahat itayo ang mga programa nito na lahat po ay sinuporta at pinonduhan ng sangguniang bayan ng panahon ni Mayor. Dahil ang tagumpay po ng isang alkalde ay kasama po ang sanggunian sa kanyang tagumpay. Dahil kung hindi papayag ang sanggunian sa mga budget dito, ay hindi po may pagpapatuloy ni Mayor ang kanyang programa. Okay, pero hindi naman partners in crime, ano? Never po, hindi po nangyari yan. Kasi madalas ko naririnig yan, partners in crime. Vice Mayor, sa susunod siguro mas mahaba yung oras natin at sana maging bisita ko kayo dun sa mga debate
kung saan makakaharap nyo yung mga makakatunggali ninyo sa halalan. Ano? I wanted to ask you more about your programs at kung napagkasunduan nyo na ito ni Mayor Bocking. Pero Mayor Bocking was my guest last night and he was able to elucidate yung mga plano niya. And I'm sure kayong dalawa ay magkasama sa plano na ito, no? Dahil kayo po ang Vice Mayor. Siguro sa susunod na pagkakataon, Vice, maimbitahan ko pa kayo para sa mas mahabang pag-uusap o talakayan. Maaari niyo sigurong ibigay ang inyong panghuling mensahe bago tayo bago kayo tuluyang magpaalam sa ating television and Facebook audience. Vice Mayor Halili. Salamat po sa pagkakataon nito, Sonia. At saan po ninyo anumang imbitasyon na ipapadala niyo sa akin, lalo na kung magkakaroon ng debate, magkakaroon ng usapin po sa paraan na ito, mas malalaman at ma-educate ang ating kababayan sa ating mga programa at ating mga hadikain para dito sa ating syudad. Ako po, kamukha po nung nabanggit ko nung ako'y kumakandidato mayor sa aking pagbabalik muli bilang vice-alcalde ng ating syudad. Ako po, isa lang ang pinapangarap ko, ang may tayo ang isang first-class hospital dito sa syudad ng Mabalacat. Hindi ko po hinahanap ang temporary solution, ang gusto po natin ng permanent solution. Ito po, sa pagbibigay natin ng mga assistance, tulong, konting financial assistance sa ating mga kababayan, nakakatulong po yan. Pero hindi po yan ang hinahanap natin permanent solution. Temporary solution po yan. Ang pangarap ko lang po dito sa ating syudad, na kung saan po laganap ang pandemya ngayon, na kung may magkakasakit, mayroong magkakaroon ng problema sa pangkalusugan na wag naman po sanang dumating, pero sayang sa gusto po natin, nandiyan ang pandemya, ay hindi na mo problema ang ating kababayan. Hindi po sila mag-iisip kung saan hanap ng gamot, saan hanap ng magaling na doktor, saan pupuntang ospital. Ang gusto ko lang po ay bukod sa masaya ang ating mga kasyudad, mawawala ang kanilang takot, pangamba, hindi po natin sila perpersahin, ay maging safe at malusog po. Okay. Dakala salamat kaya kayo, Vice. Good luck sa inyo. Good luck at mag-iingat kayo. Medyo mahaba pa ang laban. Salamat po na marami. Mag-ingat din po kayo. Marami pa po kayo. Thank you very much. Narito naman ang isang mabilis na sulyap sa mga balita mula sa iba't ibang bahagi ng rehiyon hatid ni Angelica Cara sa CL News Express. Nominado sa World Architecture Festival ang athletic stadium sa New Clark City, Capas, Tarlac. Gaganapin ang prestihiyosong patimpalak sa Phil Exhibition Center sa Lisbon, Portugal sa darating na December 1 to 3. Maliban sa naging nominasyon nito noong nakaraang July sa Sport Completed Buildings category, ang NCC Athletic Stadium ay finalist din para sa Engineering Prize na naturang international award-giving body. Hango ang disenyo ng nasabing stadium sa tinatawag na kaldera ng Mount Pinatubo, contours ng Sierra Madre at detalye ng parol sa Pampanga na naitayo alinsunod sa International Design Code and Standards. Samantala, binuksan na ng Department of Trade and Industry ang One Town One Product Philippines showroom sa loob ng kanilang regional office sa Ciudad San Fernando upang ipakita ang pinagmamalaking produkto ng gitnang Luzon. Layunin nito na turuan ng mga kliyente pagdating sa mga programa ng OTOP para sa mga micro, small at medium enterprises maging ang iba't ibang produktong nabuo sa ilalim ng industriya. Binanggit din ng DTI ang kahalagahan ng OTOP upang tulungang makabangon ng ekonomiya sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng mga produkto at serbisyong galing sa mga local resource, local culture, local creativity at local advantage. Sa iba pang balita, magkasabay na binuksan ang tanggapan ng Negosyo Center ng Department of Trade and Industry o DTI at Business One-Stop Shop o BOSS ng San Ildefonso, Bulacan sa malawak at maaliwalas na espasyo sa ikalawang palapag ng San Ildefonso Commercial Complex o SICC. Layo ng bagong establishmento na mapabilis ang lahat ng mga sistema sa pamahalaan
partikular ang panghanap buhay na kaugnay ng mga reformang pang-ekonomiya sa bisa ng Republic Act 11032 o Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act. Ayon kay DTI Provincial Director Edna Dizon, naaayon ang pagbubukas ng pang-22 negosyo center sa San Ildefonso, Bulacan dahil bagong lipat din ang boss ng pamahalaang bayan kung saan target ng mga ito na mapabilis pa ng isang araw ang mga proseso ng pagkuha ng mga bagong dokumentong panghanap buhay. Ani naman ni Mayor Carla Galvestan, target ng pamahalaan na mapabilis ang proseso ng pagkuha ng mga business permits sa pagbubukas ng BOS, kung saan ngayon nasa 1 hanggang 2 araw ang proseso ng bagong permits at 1 araw naman para sa renewal. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Reliable auto service brought closer to you at the Clark Freeport Zone. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center, is right in your midst. It offers general jobs for repair and maintenance, body paint and detailing, collision repair and body works. Laos Auto Services at Clark Freeport is backed up by highly trained technicians, specialists in auto paint, detailing, body works and collision repair. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center. Open Monday to Saturday from 8:30 a.m. Located along Manuel A. Rojas Highway, Clark Freeport Zone. For inquiries, contact 045-499-8080 or 0908-819-8080. This program was brought to you by Shore 360. Why do humans have a desire to go up and over and not around? For some, it's not just about going against the tide, but also being over their doubts about the world and knowing that they can make it better. Truth is, we go up and over what's ahead of us so we can overcome the biggest obstacle, ourselves. New Ford Ranger FX4 Max. Live the Ranger life. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Isang lalaki sa Bataan ang naaresto dahil sa patong-patong na kaso ng pang-abuso. Patay naman sa isang bypass ang hinihinalang drug peddler sa Nueva Ecija. Samahan natin si
JM De Jesus sa kanyang pagruronda sa rehiyon. Patay sa ikinasang anti-illegal drug operation na nauwi sa engkwentro ang hinihinalang drug peddler sa Zaragoza, Nueva Ecija nitong Lunes, October 18. Kinilalang sospek na si Miles Lindsay Dugay, 38 anyos at residente ng Balibago, Angeles City, na napatay matapos umunong manlaban sa mga otoridad. Nakumpiska sa crime scene ang nasa 5 gramo na hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 34,000 pesos. Sa iba pang balita, huli sa isinagawang manhunt operation ng kapulisan ang top 5 most wanted person ng Bataan nitong October 18, 2021. Kinilala ng mga otoridad ang suspect na si Dennis Belleza, 44 taong gulang at residente ng Barangay Burgos, Bayan ng Hermosa. Sa kasulukuyan, si Belleza ay mayroong warrant of arrest para sa paglabag sa Crimes of Grave Coercion, Anti-Photo and Video Voyeurism Act at Anti-Violence Against Women and Children Act. Samantala, arestado sa magkahulay na manhunt operation ang top 7 most wanted person ng Bataan at ng Zaragoza, Nueva Ecija noong October 8, 2021. Sa bisa ng warrant of arrest for the crime of qualified theft at may kaukulang piyansa na nagkakahalagang 40,000 pesos ay nadakip ang ng Barangay Pag-asa, Dinalupihan. Sa kabilang banda, naharap sa kasong paglabag sa RA 9165 ang sospek na si Joy Cabanlit, 35 years old at residente ng Barangay Carmen, Zaragoza, Nueva Ecija. JM De Jesus, CLTV News. Good news para sa ating mga karehiyon na may maliit na negosyo. Maaari na kayong mag-avail ng loan package mula sa Department of Trade and Industry para sa 13th-month pay ng inyong mga empleyado. Wala pong interes ang pag-utang dito, kaya naman samantalahin daw ang pagkakataon ayon sa gobyerno. Narito ang detalye ng balitang yan. Christmas is just around the corner at isa sa most awaited na mga empleyado sa panahon na ito ay ang kanilang 13th-month pay. Kaya naman itong Lunes, inanunsyo ni Labor Secretary Silvestre Bello na maaari na mag-apply ng soft loans mula sa gobyerno ang mga micro, small and medium enterprises o MSMEs upang may maibigay na 13th-month pay sa kanilang mga empleyado. Dagdag pa ni Bello, naglaan na raw ng budget para rito si Trade Secretary Ramon Lopez, ngunit hindi pa dinetalye ng kalihim kung magkano ito. Batid daw ni Bello na hirap pa rin ang mga business owner dahil sa mga ipinatutupad na lockdown upang mapigilan ng COVID-19 pandemic. Nagresulta ito ng kawalan ng kita, kaya naman makatutulong daw sa mga employer ang pautang upang magkaroon ng financial leeway upang maibigay ang mga benepisyo ng kanilang mga empleyado. Maaring umutang sa gobyerno ang micro-enterprises na may mga empleyadong 10 pababa ng walang interes. Ang 13th-month pay ay mandatory benefit na ibinibigay sa mga rank-and-file employees sa pribadong sektor na nagtatrabaho ng hindi bababad sa isang buwan. Alinsunod dito sa Presidential Decree 851. Dapat itong maibigay bago ang December 24 ng bawat taon. Jennifer Salenga, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Northeasterly surface wind flow pa rin po nakaka-apekto dyan sa may extreme northern Luzon. At dito po sa bandang Central Luzon ay nararamdaman na rin po natin bahagya ang lamig ng panahon na amihan. Pero hindi pa po officially amihan na, no? Pero ang Batanes po at Babuyan Island ay bahagya hanggang sa kumisan ay magiging maulap pang papawirin na may inaasahan pong mga pulo-pulong mga pag-ulan. Dulot po ito ng northeasterly surface wind flow o isang mahinang amihan. Ang Metro Manila po at nalalaming bahagi ng bansa. Ganon din po at localized thunderstorm naman po ang magpapaulan sa atin kung sakasakali po. Isolated cases pa rin po ng mga rain shower. So sa ngayon po, wala pa pong opisyal na anunsyo ang Pag-asa kung officially po ay amihan na o northeast monsoon na. Pero ito po ay unti-unti na natin nararamdaman at ito po ay medyo malakas na sa may extreme northern Luzon. So pinag-iingat pa rin po ang lahat. Magandang gabi po.
At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Meron din kami Twitter at Instagram. Nasa inyong mga TV screen. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website na makikita niyo rin sa ating screen. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners all over Central Luzon. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Sonia P. Soto. Maraming salamat. Mga karehiyon, 67 days na lamang at Pasko na. Bilis ng panahon, ano? Kayo, Masaya